po yung mga binili ko na pyesa para sa binubuo natin na DT. Ang unang-una ko pong binili ay yung piston kit. Binili ko po ito sa Lazada. Made in China. Replacement part po siya, hindi original. Ito yung binili ko kasi mura. So, subukan ko muna kung okay siya. So, ito yung buong piston kit niya. Standard po. Standard. So, piston kit, may kasama siya nung pin, yung lock sa pin, saka piston ring. So, ang unang-una kong binili syempre yung piston. Kasi kailangan ko yung piston pagpaparebore nung cylinder. So, naparebore ko na rin po yung cylinder. Na siya ngayon. So, tama na yung sukat niya. Testing natin sa piston. Yan. Okay na po. So, na-rebore na po natin yung cylinder. Kailangan lang na gawin ko dito sa bagong rebore. Kasi nagre-rebore, hindi nila pinapatay yung kanto doon sa mga ports. Sa mga transfer ports dito. So, kailangan konting kinisin kasi matatalim pa yung mga kanto. Pati dito, ang tatalim pa ng kanto. Saka nakausli ng konti yung sleeve dito. Kailangan pong remedyohan. Matalim siya dito. Para dito sa cylinder, bumili rin ako ng 6 na stud bolt. Bali, hindi ko pa nare-remedyohan yung problema dito sa stud bolt kasi oversize na yung iba na yung roscas, naka-oversize na. Yung iba nilagyan ng tanso na insert. Bali, ang ginawa nila, in-oversize nila yung thread, nilagyan ng tanso na bolt, tapos tinap ulit ng size na to. Siguro ito okay pa. Ito okay pa. Ito sira na. Isa. Yung mga dapat remedyohan. Dalawa po yung sira na kailangang remedyohan. Kasi ito okay pa naman eh. Meron pa may roscas pa pong natitira. Okay, so hindi pa tapos yung cylinder dahil konting gawain na lang dito. Ngayon po, natanggap ko na po yung mga order ko na parts ng Yamaha. Tingnan natin kung ano yung mga natanggap natin ng mga parts. So, yung supplier, meron siyang binigay na sticker. Ito yung bill of materials niya. Okay, so bumili po ako ng clutch lining. Original Yamaha po yung binigay niya sa akin. Nabili ko 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 po na clutch lining. Bumili po ako ng CDI. Replacement part po, hindi po original. Bukas na. Yan po yung CDI. Replacement lang po. 1, 2, 3, 4, 5, 6 pin. 6 pin na CDI. Bumili po ako ng goma para dugtungan po nung arrester, exhaust. Dalawa yung binili ko kasi dalawa yung DT ko. Yung binubuo ko ngayon saka yung existing ko po na DT. Minsan kasi mahirap maghanap ng pyesa na to. Original din po. Original na Yamaha.
Ah, hindi ko to in-order pero binigay sa akin na libre. Yung kabitan po ng spark plug. Ano pa? Ito po, bumili po ako ng oil dipstick. Yung takip po dun sa oil filler. Kasi yung dun sa ginagawa natin sa mga itsura. Mura lang naman, bumili na ako. Ito po yung mga bearing. Ito po yung mga bearing sa transmission. Okay. So, mga hindi po Yamaha yung tatak. Ito yung needle bearing sa transmission. Ito pa isa. Magkaiba sila ng size. Needle bearing. Ito yung isang ito yung sa sprocket sa engine sprocket nakakabit. Ito naman yung nakakabit dun sa clutch. Yan. And NTN yung tatak, hindi po Yamaha. Pero okay naman siguro ang quality. Okay, so ito yung transmission bearing. Ayan. Okay, so ito po yung damper sa clutch, tsaka yung mga rivets yan. Hindi rin Yamaha, ito yung tatak, replacement part po. Okay, nilabas natin para kita. Damper. Ito po yung bearing sa sigunyal, Sampares. Tingnan natin. Magkaiba dapat ng size niya. Tama, magkaiba nga. Magkaiba po sila ng size. Yung kaliwat kanan kasi magkaiba size nun. Yan. Signal, transmission, needle bearing. Ito po yung shaft na papunta sa sprocket. Shaft drive. Ito po tsura niya. Kasi yung nakakabit dun sa Yamaha natin, napalitan na eh. Hindi na original. Kaya yung dulo hindi ganito. So, bumili ako niyan. Tapos, may kinalaman po dyan sa shop ng sprocket. Bumili ako ng repair kit. Repair kit nung engine sprocket as nuts. So, yung repair kit, isang set po yun. Nandun na yung washer, nandun na yung nut, nandun na yung bushing, nandun yung O-ring na maliit, tsaka yung oil seal. Isang set yan pag binibili. Ito. So, isang set din. Bumili ko ng isang set ng mga oil seal para dun sa makina. Pag order nito, isang set din po. 7 pieces. 7 pieces. Siguro. So, lahat na yan. But yung dun sa shifter, yung dun sa clutch, yung dun sa may magneto side, yung dun sa may pinion gear side, yan, kompleto po yan, mga seal. Hindi Yamaha, hindi Yamaha brand. Ito ay seal po ito sa tinidor, fork seal. Bumili na rin po ako. Dahil palitin na rin yung support. Siyempre, gasket set po, bumili ako.
Walang pang 175. Pang 125 po yung nabili ko, kaya yung dito sa cylinder head niya, apat yung butas. Pero karamihan naman ng sa set, wala kasi mabili na pang 175, pang 125 ito. Pero karamihan dyan mag-fit. Saka meron naman ako nitong cylinder head gasket sa 175, so hindi yung problema. So, yan na po. Yan na po lahat ng mga pyesa na binili natin para sa ating rebuild project. I-share ko lang rin po sa inyo. Meron po akong ginagamit na parts catalog para sa Yamaha DT125175. Nakuha ko lang rin po ito sa internet. Ngayon, yung catalog po na to para dun sa latest model po ng DT125 tsaka 175. Ito po yung engine number nung 125 na latest model. 3TT po yung simula. Ito po yung engine number nung DT175 na latest model. 3TS po yung simula. Para po ito sa South America, South Africa, Mexico. Pero yung DT125 po na nasa catalog na to, kaparehos lang po nung Y1 hanggang Y4 na DT sa atin, sa Pilipinas. Kaso yung DT175 po na latest model, hindi na po nakarating sa atin sa Pilipinas. Kaya bihirang-bihira lang po yung may ganong motor sa atin. Makikita po natin yung ilang pagkakaiba lang nung DT125 tsaka 175. Dito po sa cylinder, syempre yung DT125, 4 yung stud bolt. Yung DT175, 6 po yung stud bolt. Mapapansin nyo po, makikita nyo dito sa drawing, yun pong mga latest model po ng DT125 tsaka 175. Wala pong butas dito sa cylinder block. Kasi yung mga DTJ, may butas sila dito eh. May 4 na butas. Dito sa connecting rod po, part number 4. So, ito, yung connecting rod, pare-pareho po yung part number para dun sa DT125 at DT175. Kasi pareho lang po sila ng connecting rod. Ito po ay para dun sa latest model po ng DT175. Pareho lang po ang connecting rod kumpara dun sa DT125 natin. Kung titingnan nyo po dun sa clutch assembly, yun pong clutch pressure plate, ito, 4 po yung spring, lalagyan ng spring. Ngayon, kung titingnan nyo po dito sa part number nya, pareho po yung part number para sa 125 tsaka 175. Ibig sabihin, parehas lang po sila ng design. Magkaparehas po sila ng clutch assembly. Sa lahat po ng part number ng clutch assembly, parehas po dun sa 125 at 175. Gaya po ng nasabi natin kanina, ito po yung latest model ng 175 na bihira nyo lang pong makikita sa atin sa Pilipinas. Ngayon, ito pong parts catalog, hindi naman nagsasabi ng paraan kung paano gawain yung motor natin, paano biyakin, paano buuin. Pero malaking tulong po yung mga drawing. Makikita natin kung anong mga pyesa yung meron na dapat na magkakasunod. Ayan po, makikita po natin lahat po ng pyesa nandyan. Malaking tulong po sa mga nagbubuo po ng makina. Guide lang ba? Ngayon, kung gusto nyo po magkaroon ng kopya nung catalog na to, pwede ko pong i-email sa inyo. Mag-comment lang po kayo. Yan lang po. Maraming salamat.